sa inyo. So ngayon kagigising ko lang yung oras ng mga kapadyak. 8:40 na mga kapadyak. So gagawin po natin ngayon papaliguan natin si Muso. So kasi gagamitin ko mamayang hapon. So let's go at pupunta na tayo bibili ng Joy. So let's go mga kapadyak. So yun mga kapadyak, bale nagidogan muna ako kasi sangatan dito sa amin mga kapadyak. So pupunta ako sa my store para bibili ng Joy para pang sabon sa aking bike. So yun mga kapadyak, wait lang mga kapadyak, at yun papunta na nga ako sa my store. Oh, so dito mga kapadyak yung sa amin, maganda yung view dito. So yun mga kapadyak, bale malayo pa lang yung store. So mga 10 meters na lang mga kapadyak, ay 100, charot, baka 50 meters. So dito na tayo sa store. Uy, so yun lang, store tayo. Kasama dito Joy. Sa kamano tita? Wen isulatan nila. So ito yung Joy. So wait lang guys, uwi muna ako. So yun mga kapadyak, bali nakauwi na po ko at dalang-dala ko na tong Joy. So yan po si Maya, shout out sa'yo. So ito po yung papaliguin natin. So yan, napakadungis na siya guys. So yan, kunin ko lang yung timba. So wait lang guys, at hahanap muna ako ng pagpestuhan tong camera. Mga kapadyak, bali naayos ko na yung paglagyan ng camera, kaya paliguan na natin. So wait lang guys. So yun mga kapadyak, paliguan.
kapadyak. Bale, ibabike check na lang natin siya. So yan mga kapadyak. Muso 720 TKA po yung frame niya. Tapos yung fork niya carbon. Frame set niya guys, Muso. Yan. Muso din yung seat clamp. Tapos Thompson yung seat post. Tapos nakalabisi saddle siya guys. Tapos ito po zip yung handlebar niya. Yan. Tapos yung stem guys, labisi din. Then papunta na muna tayo sa group set niya mga kapadyak. Bale yung group set niya mga kapadyak old model na 105 group set. 10 speed po siya. Naka-STI 105 na din. Tapos 105 din yung caliper niya. Tapos 105 din yung FD niya mga kapadyak. Yan. Tapos yung real RD niya mga kapadyak Chagra 10 speed. Yan. So yung crank niya mga kapadyak hindi ko alam, pero Shimano 52 teeth mga kapadyak yung malaki. Tapos yung pedals niya mga kapadyak Submit. And yung wheel set niya naman mga kapadyak 25C. Stock ata yung rim set. Tapos yung hub stock din, cassette type. So yan mga kapadyak, ito po yung Muso TKA. Hindi ko alam yung kilo niya mga kapadyak, basta magaan naman. Magaan siya mga kapadyak. So yun, nilagyan ko na din siya ng padran, cut eye padran na speedometer. So bibili ako ng bar tape mga kapadyak, luma na kasi So yun mga kapadyak, dito ko na yan si Muso. Meanwhile, Mga kapadyak, bale yun po yung Muso TKA 720 TKA na mountain bike ko. Bale sinap ko lang siya sa MTB, yung nasa vlog ko mga kapadyak. So yun, dito ko na tatapusin tong vlog. Keep watching and enjoy watching mga kapadyak. Sana magustuhan nyo yung video. Pa-share, pa-like, pa-share, pa-subscribe na din mga kapadyak. And paki-on na din yung notification bell para mas updated kayo sa aking mga video. So yun, it's me, John Michael P. Baeng, JM Cycling Vlogs from Lawag City. So let's go.